ating pong sabaw. Gusto ko nang humigop. Di naman ako makapag-antay. Wow! Tapos lagyan natin yan ng sibuyas. Yan guys. Tapos kalamansi. Ayan guys. Bumili po tayo ng salati baboy. Ayan. Namiss ko yung yung niluluto ng tatay ko na pagka nagkakatay ng baboy, ginagawa nilang may sabaw na may luya, yung maraming luya, pambilay. Panbilay ba yun? Oh. So, bumili ako ito, 20. Tapos, nag-ano na rin tayo ng luya, tsaka sibuyas. So, gurad-guradan natin to guys. Hati-hatiin natin yung maliliit kasi buo po to siya guys. Oh. Ayan. So, iluto po natin may sabaw. Tapos, bumili po ako ng talbos ng sayote. Ayan. So, magkano po tong atin pong talbos ng sayote na binili po natin? 19. Ayan. 19 ang bayad nito guys. May isang araw po. Ayan. So, hatiin po natin. Ako ay nakapagpakulo na ng tubig para dito. Igisa na lang po natin. Ayan. Ilagay natin yung ating pong luya. Ating sibuyas. Tapos, igisa tayo hindi ko alam yung ginagawa nila pero igisa po natin bago natin ilagay sa atin pong kumukulong tubig. Ang ginigisa natin, lagyan natin ng paminta. Ayan. Paminta. Tapos, halo-haloin ulit natin. Tapos yun na. Ilagay na natin sa ating pong kaldero. Ayan. May pambilay na tayo. Nasabaw. Yan yung namis kong niluluto ng tatay ko. Ayan. Tapos, yan. Lagyan natin siya ng pampalasa, guys. Lagyan natin ng pinasarap na magic. Ayun. Tapos, kunting asin. Mayatan, kuan, sabaw tayo manan, karuba. Ayan. Ayan, at kumukulo na ang atin pong pambilay na bituka ng mamoy. Ayan, so nahimay na po natin yung atin pong talbos ng sayote. Ayan. So ilagay na lang po natin siya maya-maya lang. Pagka medyo naluto na itong atin pong pambilay. Pambilay sa amin pong Ilocano, hindi ko po alam kung ano pong tawag sa ibang lugar. Yan, sa inyo. Kung ano yung tawag ninyo dyan, no? Gawa tayo ng sabaw po natin guys. Yan. Sabaw. Yan. Pabiyag tayo manan, karuba. May imas dato yun nga sabaw. Oh. Gumawa tayo ng sabaw nating sarili. Hindi na kailangang bumili. Sarap. Wala akong sili, guys. Pahingi ako ng sili. Ayan. So, medyo okay na, guys. Lagyan po natin ng kunting talbos ng sayote. Ayan, yung mauubos lang natin. So, nakapagawa na rin ako ng aking sabaw. Nilagyan na natin siya ng sayote guys kasi anong oras na, mag-aalas 2 na. Kaya kunin na lang natin tong atin pong sayote maya-maya ng konti kung naluto na. Tapos i-continue natin siyang pakuluan hanggang lumambot po to siya guys. Oh. Yan. So tapukan ulit natin hanggang maluto yung sayote at kunin natin maya-maya. Ayan, naluto na yung atin pong talbos ng sayote. So kunin na po natin.
Yan. So, ituloy lang natin siyang pakuluan guys hanggang sa maging okay na yung atin pong ano. Yan. Yan na guys. Oh, ayan na. Ayan na naman ang atin pong recipe today guys. Ang pambilay na bituka ti baboy. Ito yung atin pong ginawang sabaw kanina guys na nilagyan po natin ng kalamansi dito. So, inahon lang po natin yung atin pong talbos ng sayote para hindi po siya mabugbog aberna. Ayan. Ayan. So, kain na naman mga garuba at salamat sa inyong panonood. Naway nakapagdulot na naman po ako sa inyo ng napakasarap na recipe kahit hindi siya special pero special sa akin to guys. Ayan, so sa mga marunong gumawa nito, ayan, arat na, murang-mura lang yung atin pong binili na bituka. 20 laang. Ayan. Thank you and God bless ulit mga karubas. See you again sa ating next vlog. Bye-bye and God bless.